Narito na ang Oras ng Ligaya with Tita Josie, Sundays 6 p.m. on PHLV Radio. And now, your host, Tita Josie. Hello! November 8, 2020. Eto na naman tayo sa Oras ng Ligaya. At ako po ang inyong host, si Tita Josie raw. Kasi lahat sila tawag sa akin, Tita eh. Hindi bali na, mahal ko naman silang lahat. Ito po ang ating Oras ng Ligaya. Tagalog ang ating salita dito para maintindihan yung lahat. Pero nagtataglis kami. Pwede rin ng English. Every Sunday, 6 to 7 p.m. dito po sa Las Vegas. Oras ng Ligaya. Ang ating pong reach nito ay nako, if I'm not mistaken po, dito lang sa Las Vegas, sa Nevada, 140,000 people ang nare-reach natin. Kaya live streaming tayo. Ibig pong sabihin yan, kahit na kamag-anak nyo nakatira sa Australia, pwede din silang makinig, pwede silang tumawag dito. Dial lang nila ang 702-613-6433. Pwede natin silang ilagay na live, makikipag-usap sila sa atin. Pwede silang mag-comment, babasahin natin ang comment nila. Kaya please, sabihin nyo sa inyong mga kamag-anak, sa inyong mga kaibigan, na tayo po ay mayroon ng sarili nating radyo na dito nakabase sa Las Vegas, Nevada. Ang amin pong mga kaibigan dito sa Las Vegas, napakarami po namin. Naku, kung hindi po ako nagkakamali, sobra-sobra na ata po kaming 200,000 dito sa Las Vegas. Kaya kandami pong mga Pilipino dito at marami po kaming radyo, mga show dito sa PHLV Radio. Ngayong gabi, meron tayong isang oras na programa, kasiyahan, at meron tayong joke of the day, meron tayong dasal at 6:30, sama-sama tayong magdadasal laban sa COVID-19 na ito na para matigil na. At meron tayong pong mga komentaryo sa mga nangyayari, para naman ma-share namin sa inyo ang aming opinion. At ngayong gabi, meron po kaming special guest, dalawang couple. Parehong community leaders dito po sa Las Vegas, Nevada. Kilalang kilala. Pero mamaya ko na sila i-introduce sa inyo. Pero bago tayo magsimula, hindi po matutuloy ang kasiyahan dito sa Oras ng Ligaya kung wala po ang ating gwapong producer na walang iba kundi si Gilbert Glorioso. Good evening, Tita. Good evening, everyone. At ganun din, hindi rin tayo matutuloy tsaka mahihirapan tayo pag wala ang ating CEO, yung may-ari ng PHLV Radio. Yan po ay walang iba kundi si Johan Saison. Kasi alam mo sa Pilipinas daw, pagpasok na ng bear, ng September, October, November, December, Christmas na. Yan. Kaya huwag kayong magkakamaling hindi magpadala ng pera sa Pasko. Dahil ako, lagot kayo pag uwi nyo doon. Kakantsawan kayo. Ang ating pong bisita ay dalawang couple. Unang-una po ay si Dr. Michael Micabalo at si Luz Micabalo. Atin po silang i-interviewin ngayong gabi para po ma-share nila ang mga community service na ginagawa nila. Hindi lang dito sa Las Vegas at sa United States. Hindi lang sa New York. Diyan sa Pilipinas. Number 1 yan ang kanilang ginagawa. Hi, Dr. Michael Micabalo. How are you, Luz? Hello. Hi, everyone. Ganon din ang aking bisitang community leader. Matagal ko na pong kaibigan to. Naku, 35 years na po kaming magkaibigan. Pero mas maganda ako sa kanya. Tsaka mas bata akong tingnan. Kasi nawawala na ata ang buhok ni Cesar eh. Yeah. Cesar, may buhok ka pa ba? Jewish na ako ng Jew. Hindi po. Isa pong kaligayahan na makumbida namin si Cesar Elpidio. Kasi po, medyo damay, paano ko ba sasabihin sa iyo na ikaw ay nagkasakit ng COVID-19, unfortunately. Siya po ay isa sa aking co-host sa aking isa pang show tuwing Lunes naman po, alas 6 hanggang alas 7 din ng gabi, yung pong open forum. Kaya lang po, nung way back in, is that February, medyo po nagkasakit si Cesar at kailangan niya pong magpahinga at sa awa po ng Panginoong Diyos at sa lahat ng mga nagdadasal, si Cesar ay will be back soon sa amin. Cesar, please say hi with your wife Beverly to our audience.
Hello, everybody. Hi, hello. Saka si Beverly, kasama ko ngayon. Si Oo Miss- nga. Oh. Yan ba, misis mo? Hindi yan ang kasama mo. Girlfriend, itong Yan ba? girlfriend ko. Girlfriend. Tiyak mo tiyak yan. O, sige. Yeah. Yan, oo. Ang una nating i-interviewin ay walang iba kundi si Dr. Michael Micabalo at Sosimo, no? Sosimo Micabalo, Pilipino, ano? Sosimo Micabalo at ang kanyang magandang may bahay na si Luz Piminda Micabalo. Hi Luz, please introduce yourself and please educate the audience that are listening and watching us kung ano-ano ang mga nagagawa mong community service, hindi lang dito sa United States, kundi doon pa rin sa Pilipinas. Please. Kailangan ko bang sabihin kung anong aking background? Yes, please. Okay. Very important. O sige, sandali lang. Punta ako sa Amerika 1959 as a registered nurse. Pero I ended up as a hospital administrator since 1965 and 75 hanggang mag-retire ako ng 1999. Lumipat from New York to Las Vegas. Wow. Dalawa, retired na dito sa Las Vegas, and we are active sa community service even in New York. And when we moved to Las Vegas, we continued our community activities. Primarily, we are involved in Gawad Kalinga, and we support nakalimutan ko na I established the Philippine American Charity Foundation Yes. here in Las Vegas. Yes. 2001 when we moved here. And from then on, we have been raising funds to support the mga typhoons, mga disasters, calamities sa Pilipinas. And at the same time, tumutulong kami dito sa mga non-profit organizations sa Las Vegas na kagaya ng mga shade tree, mga association sa mga abused women and children, at saka yung mga city missions of Las Vegas, at marami pang iba, yung Salvation Army. And then sa Pilipinas naman, Gawad Kalinga, and we support ang ABS-CBN, yung kapamilya, and then mga bagay na basta't may kailangan ang tulong sa Pilipinas at in-approach kami, tumutulong naman kami. Kahit kawawa naman ang ating mga kababayan. Lalo na ngayon, ang daming, imagine, 20 typhoons hit the Philippines every year. And since 2001, we have raised funds for 8 typhoons in the Philippines. Yung unang-una, yung typhoon na, si Ondoy. Typhoon Ondoy in 2009. Yun ay napakasakalap na makikita mo kasi nagpunta kami sa Iligan City. Typhoon Ondoy hit northern Mindanao. And we went to Iligan City at Cagayan de Oro, and we witnessed firsthand kung paano nilampaso ng hangin yung isang village doon sa gitna ng nawala lahat ang mga tao doon. Kita namin nagkukwento sila, yung mga tao na save sa trees. At ang mga refrigerator inaanod ng tubig. Wow. Ang daming namatay doon sa Typhoon Ondoy. There were so many thousand deaths at saka 6.2 billion damage sa central doon. Tapos yung mga typhoon na Piping, tapos sa Amerika naman, Typhoon Katrina, tulong din kami doon, nag-raise funds. Typhoon Pedring, sa Central Luzon naman yon. Ngayon, in Typhoon Sendong, Typhoon Sendong is Northern Mindanao. Ang Typhoon Ondoy is Central Luzon. I'm sorry, nabaliktad ko yung Typhoon Ondoy is Central Luzon na kuwan ang mga taga Marikina, Central Luzon, Bulacan, etc. Yun ang affected. Ang Typhoon Sendong na tinatawag nilang Washi, hit Northern Mindanao sa Iligan. Yun, libo-libo ang namatay doon. At deadliest storm in 2011 and 6.2 billion damage. Oh my goodness. Typhoon Sendong na na-witness namin firsthand. Tapos meron tayong sa US naman yung Hurricane Harvey na tumulong din kami. Sa earthquake in Cebu, sa Bohol in 2013, tumulong din kami doon. Itong Typhoon Yolanda, nakita din namin firsthand kung meron kaming medical mission doon ng Philippine American Association of Nevada and Philippine American Charity Foundation.
ang dinaanan namin papuntang Leyte ay nakakaawa talaga. Flat ang mga bahay, ang bridges, tumba, makita mo lahat ng mga, the infrastructures were destroyed. At hanggang ngayon yata, hindi pa na sila nakakaahon sa mga nangyari sa kanila noon. Kasi ang bagyo sa atin, sunod-sunod eh. Oo. Parang silang perennially poor dahil makakaahon lang ngayon, susunod na naman, eto na naman. Oh my God. Kagaya nitong si Typhoon Rolly, na super typhoon. Typhoon Yolanda and Typhoon Rolly are super typhoons that hit the Philippines. The devastation is so much, talagang kaawa-awa. Kaya kahit na ano ang kayang itulong ng ating mga kababayan, will be appreciated. And we are doing fundraising ngayon sa lahat ng ating mga kababayan dito sa Amerika, lahat ng organisasyon na humihingi kami ng tulong na maawa sila sa ating mga kababayan at mag-donate sila kahit na magkano. Yes, that's a big help. Meron akong question, Luz. Pag nagpupunta ka na sa atin at gumagawa ka ng community service na ganyan, meron bang nagkikatered sa iyo? Dina-drive ka ba nila? Or, something? Hindi ka na naman mong problemang sasakay ng mga jeepney or something? Kasi kung kami pumunta roon, kasama namin ang Gawad Kalinga. Oh. Kagaya nang nagpunta kami sa Marawi para matingnan namin yung feeding program ng kusina ng Kalinga sa Marawi, meron kaming kasamang Gawad Kalinga personnel in charge sa Mindanao. So we don't have to worry about that. But kung wala, nag-hire kami ng transportation. Kasi dati kung kaming kotse, we hired. Pag hindi siya pwedeng mag-drive, meron kaming kinukuhang taga-drive sa amin. Oo, tsaka mahirap yun dahil kung bumabagyo, baka magkasakit din kayo kung kayo nababasa or something. Ang hirap din. Nakakasakit nga siya doon. Tuwing uuwi kami, nagkakasakit siya. Oo, Na-hospital. Sasabihin ko sanang wag na, pero alam kong mahal ni Doc, sosi mo yan. Pero, Doc, ingat ka rin. Ikayo at saka si Dr. Fabito, naku, Diyos mio, ang tatapang nyo. Naku, baka kayong madamay doon ang hirap. Kailan ang alis mo itong fundraising nito pag natapos na? Kailan ka kailangang nasa Pilipinas? Wala pang plano ngayon kasi sa COVID. Itong aming mission itong January we help the Taal, remember, nagbumulga. Anong vulkan? Yung Taal volcano, di ba? Nag-erupt. Yes. So ang dami rin na damay doon. So we did medical mission there with the Paan. Oh, with Paan. I remember that. And when we came back, ito na ang COVID. Ng March. We came back March 5. And March 15, nag-lockdown na dito sa Amerika. Grabe. Yeah. Yeah. Paano na yan kung hindi kayo makauwi? Then you can just go ahead and send the donations to the recipient there. Is there a foundation that will do the acknowledgement of donations? We sent boxes. Balikbayan. Boxes. We just sent a box last month. What can I donate? What items do I advisable to buy or prioritize to send to the Philippines? Sa mga bata, mga sapatos, tsinelas, damit, blanket, yun. Okay. Food ang kailangan nila, pagkain. Pagkain, syempre. Oo. Water. Ako, I think pagkain ang mas kailangan. Kaya mas mabuti kung pera, papadala mo niyo sa mga organization doon. Reputable organization. Sila na ang bibili doon at i-distribute. Oo. Minsan kami ang bumibili. Yeah, of course. Pag natong kami, binibili ko yung mga bata ng mga tsinelas, sapatos, kung ano ang kailangan. Kamusta na yung Gawad Kalinga? How many houses have you built so far? Ang umpisa, thank you sa PhilAm Lions Club, sa iyo. Ikaw ang kaunang nag-donate ng isang bahay, una ikaw. Tapos dalawang bahay na ang nag-donate ng PhilAm Lions Club during your term. At saka si Elpidio. Yes. Ang naunang nagpadala ng pera para sa Buli, Batangas, yung isang bahay doon. Tapos yung pangalawa sa Micabalos Village.
At ang pangalan ninyo nakapaskel doon sa bahay doon. Wow! Yung Phil-Am Lions Club. Oh. Kaya kung pupunta kayo doon at makita ninyo ang progreso ng Gawad Kalinga, ng Micabalos Gawad Kalinga sa Oroquieta, matutuwa kayo. That's nice. Glus, ang lote ng pinagtayuan ng mga bahay ng Gawad Kalinga, this was donated by your family or by you, correct? I'll answer that. Okay. 2006, Tony Miloto, who is the founder of Gawad Kalinga, was here in Las Vegas. And I heard him for the first time talking about building homes and giving out to the poor for nothing. I mean, they don't have to pay for anything. Yes. So I donated my land immediately right there. They told me I have a land that I'd like to donate. So it's 2.2 hectares. Wow. And I was supposed to build 30 houses then. In 2011, I was able to donate only 28 homes. Nawala ng pera, naubos. Yeah. Last year, I completed it. I put two more houses. So I have 30 homes there now, and I have 123 people living in the village. Wow. Great children. Community center. And there is a community center in addition to that. Right. At saka ang pagkakaintindi ko, Doc, na it's not just you provided the housing, but you have a program whereby you kind of give them some education of some sort or what have you. May mga scholars kami doon, nakatapos na ng HRM, may business administration, may agriculturist. Kaya sila, yung extra land na nandoon, binigay pero pinagagamit namin sa kanila to farm. Oh, so my goodness. For their own sustainability. Patanim sila ng mga kuno-ano para sa kanilang, at saka yung mga coconut na nandoon, sila nag-harvest. Ang kita doon sa kanila. Oh my gosh, that is so nice. Wow. Kaya alam mo, Doc, Luz, hahaba ang buhay nyo eh. Kasi ganyan yan eh. Reciprocate in a beautiful way. Pampas na kami sa haba eh. Oo. Sobra na kami eh. Pero malaman mo kailan mangyari. Yeah. Anyway, 2 years ago, last year, we built 2 more houses because there are so many people coming to us and says, Doc, we don't have any home to live on. We have a shack or less, and they're living in a shack where when it rains, it pours inside, and the rain goes right into the floor, which is only dirt. So they're very poor. And so every time we go there, try to do what we can do for them. Pero Doc, sa awa naman ng Panginoong Diyos, hindi kayo nasasalanta ng mga bagyo, ano? Yung sa Oroquieta, hindi naman. Hindi. Sa awa ng Diyos. Walang bagyo sa amin, bawal. Bawal. So anyways, thank you so much for that. I will go ahead and give you a little rest, but we will interview you again. Please stay with us. And now let's take advantage of these 10 minutes before our prayer. I would like to introduce si Cesar Elpidio at ang maganda niyang may bahay na walang iba kundi si Beverly Elpidio. Pareho kayong kaibigan ko na napakatagal na dito sa Las Vegas. It touches me to share na nag-umpisa tayo sa Lions and we did everything and all we ever do is do this, do that, and donate and work and lahat tayo, it's so nice to listen to that. Ang Pilipino talagang number 1 giver, no? Kasi ang awa nasa puso natin, no? Cesar, Beverly, please greet the audience of Oras ng Ligaya, please. Hello, kumusta po kayong lahat? Thank you for listening sa Oras ng Ligaya ni Tita Josie and Gilbert. We're glad. Thank you for having us para makapag-istorya naman sa iyo at kina Luz at saka si Doc. And we'll see what kung ano mang may share natin mga information sa kababayan natin. Okay, Beverly? Thank you for having us, Josie. We're glad that, we can be in your show.
Yeah. And kamusta na lang sa lahat ng tao sa buong mundo. Yeah. Alam nyo, sa mga nakikinig sa atin, si Cesar Elpidio ay ka-co-host ko rin sa Open Forum. If you guys will remember, the start of that show, Cesar was one of the permanent co-hosts of that show. And unfortunately, last February, naapektuhan po ng COVID-19 si Cesar. At mula po ng February hanggang ngayon po, nagpapalakas pa lang si Cesar. Cesar, share with us your experience nung ikaw ay magkaroon ng COVID. What went through your mind? Was there really a moment whereby you said, oh my God, I could die? I mean, what are the thoughts that you have? Yeah. Almost. Yeah. What saved me talaga is yung si Beverly, ito yung story noon eh. I got na positive ako, ano? And then we were just doing quarantine, yung voluntary quarantine, mga 14 days, mawawala na. Well, during that 14 days, 5 days pa lang, sabi ng anak ko, na nurse Irvine, sabi niya, you should buy one of these pulse oximeter, yung para sa oxygen, Yeah. Kaya nag-order sila sa Amazon.com. It's about $20. Pagkatapos, at that time, bago dumating yung oximeter na yun, lumalala na ako. Kaya nung pagdating araw, sabi nung anak ko sa Irvine, okay, open that box and put it on Dad's finger. Sabi nila kasi medyo parang nahihilo-hilo na ako eh. Kaya si Beverly hindi pa alam ilagay yung battery sa oximeter na yan. Kaya nung nailagay nila, nung nilagay sa kamay ko, 57 daw. Kaya pala medyo, dapat ka lang mga 90 ka. Mga 90 ang dapat nun eh. Kaya sabi nga ni Beverly sa akin, sa hilo ko na siguro because lack of oxygen in the brain, nung dumating daw yung ambulance, naglalakad na raw ako para i-meet yung ambulance. Oo, kaya and I don't remember that. Kaya sabi ko kay Beverly, bakit niyo ko pinadala sa hospital? Sabi ko, bakit niyo ko in emergency? Yeah. Sabi nga ng anak ko, Dad, if we waited for another day, baka wala ka na. Oh. You have died. Yeah, you would have died. Kaya sabi niya. Kaya pagdating ko sa hospital, talagang totally booked ang San Martin Hospital. Not a patient. Oo, pati sa mga hallway, nandun lahat mga pasyente. Nung makita ko, Oh my gosh. nandun na sa pasyente, naghihintay ng room. Kaya pagdating ko ron, remdesivir kaagad ang pinasok sa akin. Kabago-bago pa lang yung remdesivir noon. Kaya pinap nila ako at saka mga antibiotics. Everyday yan. At saka palaging pag natutulog ka, may gigising sa'yo. Kukuha na ka ng blood, kung ano. Para tinutusok ako palagi. And then... Sinabi sa yung intubating. and then one night, sa mga days na yon, kasi nahihirapan akong huminga, sabi nila, you better help yourself or we'll intubate you or we'll put you on life support. Natakot na ako nun. Kasi normally, ang chances mo is very low pag na-intubate ka. Ganon. Yeah. Kaya ang ginawa ko, talagang nagsumikap akong to breathe on my own. Binigyan nila ako ng BiPAP, yung malakas na hangin para i-force yung hangin sa lungs mo. Wow. Kaya sabi nila, after 1 week sa emergency sa ICU, pinalabas ako. Sabi nila nung medyo, kasi mahal kasi sa hospital pag mag-stay ka ng too long, kaya pinapadala kami sa Kindred Hospital, ay yung parang rehab. Oo. Kaya nung pagpunta ko ron sa the second week na nasa Kindred Hospital ako, I was still positive kasi tinest nila ako. I was still positive after 2 weeks. And then, kaya isolation na naman ako sa Kindred Hospital. And during that time, yung sinabi mo sa akin na you begin to start thinking about what's important at saka sino yung mga taong importante sa buhay mo. And so, kasi palagi kami nakahiga, wala kaming, hindi ka makalakad, hindi ka, ang bathroom namin, at saka for 1 week,
I lost 25 pounds. Wow. In 1 week. My goodness gracious. 25 pounds. And then from 180 to 155. Wow. Kaya, and then from there, nung napunta ako ng Kindred, si Beverly naman nagpupuslit ng mga pagkain. So sa weekend, nagdadala siya ng iba-ibang pagkain. Kasi yung pagkain doon, Na, I cannot parang go walang in. lasa. Pero ito, hindi sila makapasok. Kaya nga lang, sinasabi ko sa nurse na my wife's gonna drop me some food. So, yan. Kaya nakilala ko yung mga nurses, kaya mabait naman sila. Maraming Pilipina sa Kindred Hospital, Filipino. So, I stayed there for another, a little over 3 weeks. Pero ang kuha ko nun, sabi nila, you'll never get out of this hospital if you will not go 92 and 92 raw ang kailangan ko sa oxygen. Or yung sa oxygen, kailangan number 2 liters. Kasi nung pagpasok ko 6 liters ako noon eh. Bumaba ng pinababa ko na pinababa. Kaya that was my goal, is to get out of the hospital. Kasi sabi ko, kung hindi ako makakalis nito, baka maluloko naman ako. Kasi psychologically, it's affecting you. Nakahiga ka lang nung all day. Ang hinihintay lang namin pagkain eh. Yeah. I'm just waiting for the food. Oo nga, kaya na makita ko, tinanong kita kung anong gusto mong kainin eh. Yeah. Kaya from there, thank you for that. Nag-aasap na ako ng crispy pata, mga namimiss nating mga pagkain. Kaya yun. Kaya yun ang mga pinupuslit ni Beverly noon sa every weekend, nagdadala sila ron. And so, yung doktor ko naman, may doktor ako noon, sabi ko, Doc, ang problema ko noon sa COVID is the coughing. Talagang every time na ako, almost 24 hours ako nagka-cough. Wow. Kaya yung vocal cord ko, kaya sabi ko nga, I was jokingly telling Tam, sabi ko, Tam, I cannot sing with you kasi hindi ko na ma-hit yung high notes. Kasi sa overused yung vocal cord ko sa kaubo. So from there, I was praying hard. Mas taimtim ang pananalangin ko doon kaysa sa casino. Nung binigyan ako nung isang medication, yun ang nagpababa ng ubo ko ng konti. Then, I was able to talk, nakakapagsalita na ako. And then, on the 3rd week, August 20th, naipakita ko sa doktor ko na, Doc, you gotta get me out of here. Kasi nilalagay na nila ako sa mga kumisa, parang may mga luko-luko na nakasama ko sa kwarto eh. Sabi ko, ayaw ko na rito. Ako, Doc, I gotta get home. Kaya puti naman at mabait yung doktor ko, Dr. Ranga yata, Indian. Sabi niya, okay, if you hit this number, I will let you go. Yung 92 at saka yung number 2. Oo. Kaya nung na-hit ko na ganun, at saka everyday talagang nagsusuklay ako para pakita ko na ako, nagsishave ako para pakita nila na, oh, you're good. Kaya nung makita nila na medyo okay na ako, then sabi ko, Doc, you gotta get me out. Kaya doon ako pinalabas. Pero Cesar, kidding aside, no? Kidding aside, at those moment na the possibility na pwede kang mawala, was there really a moment where it was a life-changing for you na na-realize mo na how life is so important? Yes, yeah. Yes. Kaya nga kasi wala ka nang ginawa kundi nakahiga na lang eh. Nakahiga ka for almost mga 22 hours a day. Kaya ang pumapasok sa ulo mo, yung mga kwan mo ngayon, yung about God, pamilya mo, your friends, yung mga materialism, nawala sa akin yung all those things na yung inaasam natin na we're gonna amass more mga material things, nawala. Wala. Bigla na lang na pumunta sa Diyos at sa pamilya and the true friends. That is nice.
Eh, sabi Ako ba naging true friend? Ano, Nalaman mo talaga. nandun ka sa Facebook, I got 1,200. Kaya sabi kay Beverly, I think I only have 200 real friends. Kaya tanggalin mo 1,000 ka ako. Kasama ko doon na Doc at saka kayo. Kasama kayo. Kaya sabi ko na for my true friends. Hindi mo yan sinasabi kasi nandyan lang si Doc Hindi, kasama sila talaga doon. Pati si Gilbert nakapasok eh. Oh, si Gilbert. Nakapasok si Johan at saka si Gilbert. Okay. Magre-rest tayo sandali, Cesar, because I know you cannot talk continuously. Okay. Pero ngayon, ang ating dasal, ready na ako, Johan, sa ating dasal ng 6:30. Mga kaibigan, tayo po ay magdasal. Sana pakinggan tayo ng Panginoong Diyos na matigil na ang COVID na ito, magkaroon tayo ng solusyon, ng gamot, at ang bayan ay mapayapa na at tayo ay lumigaya na naman. Diyos naming makapangyarihan, pakinggan mo po kaming mga taong sumasamba sa iyo, naniniwala sa iyo, nagmamahal sa iyo. Huwag mo po kaming talikuran, Diyos naming Hesukristo. Protektuhan mo po kami laban sa virus na ito. Diyos naming mahiwaga, bendisyonan mo po kami. Bigyan niyo po ng talino ang aming mga doktor, mga scientist, na sana ay matuklasan nila ang gamot laban sa virus na ito. Bendisyonan po ang lahat ng frontliners, ang lahat ng mga taong tumutulong sa paglaban sa virus na ito. Diyos naming mabait, maunawain at mapagmahal, dinggin po ninyo ang aming panawagan. Maawa po kayo sa amin. Kung kami po ay nagkasala, patawarin mo po kami. Diyos naming banal, Diyos naming mapagmahal, Diyos naming mabait, dinggin mo po ang aming panawagan. Diyos naming banal, bendisyonan mo po kami sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Tayo po ay magdasal tuwing linggo sa oras ng ating pag-iisa bago tayo pumikit ng ating mga mata. Pasalamatan natin ang Panginoong Diyos na ang isang araw ay nakalipas sa ating buhay. Tuwi tayong gigising sa umaga, lagi tayong tumingin sa langit at sabihin natin, Diyos namin mabait. Maraming salamat. Isa pang araw dito sa mundo. Salamat po. Tandaan ninyo, ang nangyari kay Cesar is wide awakening. Pag kayo na po ay nag-iisa, diyan yung nararamdaman ang importansya ng buhay ng isang tao. Ang importansya ng Panginoong Diyos sa buhay ninyo. Kaya sa inyong pagtrabaho, pagrelasyon sa mga tao, pagiging magulang, pagiging kaibigan, lagi niyong itapat ang inyong kalooban sa banal nating Panginoon para tayo ay tulungan, para ang lahat ng ating mga desisyon ay laging may value at laging may moral. Maraming salamat po sa inyong lahat. At ngayon naman, Gilbert, tingnan nga natin kung marami na tayong mga fans dyan na nagbibigay comment sa atin. Basahin mo nga, meron ba? All right, si William Rutherford is tuning in from Louisiana. Miles Oliveros saying, gandang umaga sa inyo ni Gilbert and Joe Harrison. Gandang gabi pala, sabi niya. Okay, Raquel Chua watching from the Philippines. Hello. Iria Mercado Salmo, Monday greetings to all. Actually, it's Monday in the Philippines. She's watching from the city of Smiles, Bacolod City, Philippines. Nora Santos, Miss Josie Harrison, hi. And hi to Gilbert Glorioso. Kumusta na sa inyong dalawa? And of course, Ate Jen Ko. Good evening po. Hi, Jen. Welda Gijon. Hello, Tita, Kuya Gilbert. And guests Mike and Luz Micabalo watching from your show from New York City. Wow. Hello. Gidget de Guzman Ramos. Okay. And Judalyn Franco.
Hi, Judeline. She's here. Okay, Gidget de Guzman Ramos, Ligaya. Also, we wanted to say hi to PHLV producer, Kuya Gilbert, and PHLV CEO, Kuya Johan. And of course, to the guest, Judith de Guzman Ramos, Mary Ann, Miles Oliveros. Hello. And yes, that's it. That's what we have so far. That's good. Yeah. That's Of good. course. Gilbert, meron ka bang babatiin mga kaibigan mong nanonood ngayong gabi? Of course, to all our to my family, and of course, my uncle Joey just passed away due to terminal cancer. So I just want to say condolences to the Absamea family. And then hello to all the family around the world, of course. The Glorioso families from Pagbilao, Quezon, from the East Coast, and of course in the West Coast as well here in the United States and in the Philippines. And yeah, that's about And it. Gilbert, alam mo ang mga nakikinig sa atin at nanonood ngayong gabi, gusto natin silang i-educate, no? Na tayo ay mapapanood nila sa television, masusundan nila tayo sa YouTube and all of that. Please share the links Okay. of PHLV Radio. Okay, we're simultaneously live on Facebook Live, YouTube, and Amazon Fire TV. So if you don't have the app yet on your for PHLV, all you have to do is just type in PH for Philippines, LV for Las Vegas Radio, and makikita nyo itong segment na to sa Amazon Fire TV. We also have the Alexa app, and also the Google, Android and Apple devices for the live feed, so you can also download it on your Google Play and App Store. We also have Spotify when everything is done. Spotify, iHeartRadio, and Apple Podcasts. Makikita nyo itong segment na Oras ng Ligaya dun sa mga those different places, those different how am I supposed to say this? Kuya Yo? I got hicked up. The different platforms that we have over here. Thank you so much for showing that. Facebook as well, YouTube. Pag natapos itong show na to, don't worry, you'll be able to watch it over and over again. Just head over to Facebook, YouTube, Amazon Fire TV, Apple Podcasts, iHeartRadio, and that's it. At kung nilang mapatunayan na ang kagwapuhan mo ay talagang totoo, manood sila sa Amazon Fire TV channel. Oh, most diba? definitely. Talagang Yes, gwapo ka. Hindi lang nila nakikita ang mukha mo sa personal eh. Pero ako magte-testify. Talagang napakaganda mong tao. Tita, 46 days na lang para mag-Christmas 46 days. Oh, Okay? Don't forget, okay? Riregaluhan kita ng mga krema para lalong gumanda yung we're gonna start singing in your dun sa front door mo. Talaga. Magkakaroling kami dyan. O sige na nga, Johan, magtawanan nga tayo, Johan. Ready na ako sa ating joke. It's Tita Josie's Joke Time! Pag ako nag-joke papalakpa kayo Ang title ng joke na ito, ang title nito ay Walang Tiwala. Yan. Nagdala ng babae sa bahay ang lalaki. Lalaki, sabi niya, huwag kang mag-alala. Wala ang misis ko rito. Oh. Nagbakasyon siya. Kaya libreng-libre tayo. Yan. Sabi ng babae, teka, kailangan ko ng birth control pills o kaya condom. Meron ka ba? Sabi ng lalaki, ayan, diyan ka lang, sandali, maghahanap ako. Ang dami ko niyan. Doon sa aking medicine cabinet, sandali lang. Naku, bumalik yung lalaki, galit na galit. Nakasimangot. Ang sabi niya, talaga ang misis ko, pati mga condoms ko dinala. Sabi ko na nga ba walang tiwala yan sa akin. Kaya yan, pag ako nagsasabi ng joke, yung mind nyo kailangan nag-create Ganun ba kung yun? anong ibig sabihin. Oo, hindi na kailangan dire-diretso ang joke. Kailangan mag-iisip ka, ano kaya ibig niya sabihin ganun? Pag MMK ang ginawa mo, tita. Yeah. Meron tayong komentaryo, no? Gusto kong magkaroon tayo ng kaunting komentaryo sa ating programa. And you guys can join me. You can share me your opinion.
We don't have to be racial. We don't have to be prejudiced. We don't have to be so masyadong opinionated, you know. Ang gusto ko lang malaman, ang mga loobin nyo, ang mga naiisip nyo sa mga nangyayari ngayon, lalong-lalo na sa resulta ng ating eleksyon. Ako ang magsisimula ng opinion ko. Sa kahit na anong contest, sa pagandahan, sa kantahan ng kanta, or sa pag-fashion, nanonood ka, malalaman mo ito'y contest. Sa sarili mo, masasabi mo kung sino ang mananalo. Sapagkat sa sarili mong opinion, nakikita mo kung sino ang maganda, kung sino ang magandang magsalita, kung sino ang tunay. Yan ang ating desisyon. Yan ang ating mga ways how to judge a winning person in any category of contest. Dito sa ating eleksyon, I find it na masyadong insulto personal sa aking isipan na nakaupo ako, I followed all the rules kung paano kang boboto. Pero everything was twisted around. Everything was accommodated. Time limit for voting was it was waived. You can vote on the very last time that you want to vote. So that was given priority. Mga IT, mga illegals, that was not important. You know, ang value na wala. Samantalang noon, magsalita ka lang, maririnig mo, uy, mag-ingat ka. Pag ikaw merong crime na natanggap, hindi ka pwedeng tumakbong as government official dahil kailangan ang integrity mo ay the best. Pero ngayon nawala yan. Wala na tayong value. Kaya ano pang ginawa mo? Kung ikaw ay naging girlfriend ng isang lalaki or whatever, hindi na eh. Wala na, okay lang, lahat okay lang, burado lahat. Parang wala ng value at wala ng respeto ang Amerika. This is America. I love America. I came here. I am not even a college graduate, but I made good because I did the best I can para mabuhay ako ng maganda ang aking future. Maganda ang aking pamilya. Hindi ako nagdepende sa mga welfare. Hindi ako nagdepende sa mga libreng lahat. I tried to work and I tried to educate myself. And I love America. So if I see people coming in my place, in my country, and disrespect the people that I used to respect, which is the government official of my government, the president, the policemen, the doctors, or whoever who has authority or whoever wears a uniform that entitles respect from any citizen, it is an insult to me. Yun lang ang akin. Yun lang ang aking masasabi. So I'm not happy with what's going on. Parang baliwala na ang mga Amerikano. Hindi gaya noon pag hindi pwede yan diyan sa Amerika. Kailangan ganito ka sa Amerika. Hindi ka pwede. Ngayon, wala na eh. Para na tayong worse pa tayo sa third world country. That's all I can say. Anong masasabi mo, Doc Sosimo? I'm not political. Okay. How about Luz? You're not political? Hindi naman. Ang sa akin ay kung ano ang tama. What is right is right. And we have to give credit to whoever it's due. Kung sasabihin mo sa mga botante, kailangan ay obserbahan natin kung ano yung tama. Kailangan natin ay legal voting. Hindi illegal. We accept everybody in this country. We love America. But you have to come in here legally. That's how we came here to America. That's right. And we have skills. People need to have skills to survive and not depend on government money. You know. That's right. And we have to respect each other. Ngayon, wala na. Parang walang tama ka, walang respeto. Yeah. I just, I watch the way people talk to our policemen, how they totally disrespect them. My goodness gracious. Put yourself in their shoes. How can they withhold that? How can they really be stressful? That is also a human being working. They have their own family. They have their own children and wife to go home to.
Those people at home are praying that, oh my God, please send my father back. Pero hindi lang nila nalalaman kung ano nangyayari sa labas. Yun lang magtiyaga na makipag-usap sa isang tao, mag-disrespect sa isang pulis. Do you know what kind of stress ang na-feel ng mga taong yun? Kung yung mga taong yung may sakit sa puso, baka mag-collapse na yun doon. You know, it's just too much. For me, it's too much. Cesar, do you have anything to say? Yeah. Talaga nakaka-disappoint talaga yung nangyayari ngayon. Kasi just like ang sabi nyo, na looks like yung mga bagong dating, sila ang nagdi-disrespect ng government natin. And yung mga tao naman na, I think it's time for the conservatives to rise up na they have to say no. Kasi palagi na lang tayong accommodating sa mga bagong ideas, mga liberal ideas, hindi tayo nagsasalita. Kaya so akala nila they can still push us. Tama nga sila. They keep pushing and pushing and pushing. I think there will be a time na yung silent majority will no longer become silent. That's right. Kasi pag ang tao, pag pinush mo ng pinush, lalaban na yan. May point na lalaban na yun. Yes. Kaya I think we're about to reach the point sa ganitong election na to. They think na akala nila tayo bobo na we will not notice what's going on. Imagine mga talagang rampant at saka Yes. it's Yes. open na ginagawa nila ito. Para bang tayo hindi walang edukasyon o ano. Exactly. You know, And I mean, so they're disrespecting us. yeah, at saka ang mga ways ngayon, you know, I hope na hindi mangyari, pero ang mga napapasang bill, yung mga bata na 9 years old na bata raw na babae, ewan ko kung approve na ang bill, pero I think that was the talk, you know, of the government official, na gagawin na raw legal na ang 9 years old na batang babae or lalaki, I think, pwede na makipag-sexual intercourse or sexual activities sa isang adult. How in the heck I know. will you allow that in the place whereby we are God-loving people? How can you terminate a life on the birth date? 9 months old, pwede pa rin daw kasi yun daw ay katawan ng babae and that is her right. What give you that right to do that? You know, ang mga illegals pwedeng bumoto, ang mga walang driver's license pwedeng magkaroon driver's license. Lahat na okay. Okay na You know, ang mga illegals na nandito, kawawa naman daw na separate sa kanilang mga magulang. Kaya we have to allocate funds so that we can provide for them, so that we can sustain the expenses that they needed so that they can be educated. Ang sakit lang ng loob ko, Cesar. Because I love America. Talagang inaano kong personal, you know. Papasok sila dito sa Amerika, magiging marunong dahil ang dami nating program binibigay sa kanila. Nakakapag-aral sila, you know what? That is our dream. That is our help, our intentions to help them. Ang masama nito, pag naupo na sila at medyo dumunong, nandun ang burahin yung ating history, nandun ang alisin yung word God in the Pledge of Allegiance, nandun ang na-offend daw sila pag merong Bible, whatever sa harap ng courthouse. What? Are these really important matter that you have to attend? Now you have to correct all of this instead of saying, my God, thank you, America. This is who I am now. I am a doctor. I can help people now. How can I repay you? Diba? That is the reciprocal act that we should see. We help people. They help us back or they give back. Pero hindi yung insulto personal and everything. And now what I'm hearing from other people is, oh, let's just give in. That's how it is. It is a fair election. Let's just move on. No, you cannot move on. How can you move on if this is like this? What will be the next time? What will you do now? You know, yun lang ang opinion ko. You know, kaya I'm not happy. But I will accept it. As they said, wala tayong magagawa. You know, it is in the court. It is in the Supreme Court. Whatever decision they make, that goes. And that is how America is. We respect our law. You know, we have due process. And we respect whatever is the outcome of that. You know, pero hindi tama. Hindi tama. Yung mga naririnig natin, you know,
ito na lang, yung stimulus check na lang. Mismo sa pamilya ko, yung tatay nung hindi ko na babanggitin kung sino, yung tatay niya kamamatay lang, nakatanggap ng stimulus check, 1,200. You know? Ayan na, dinibigyan na tayo ni Johan na malapit na tayong magsabi ng goodbye. Anyways, Luz, Doc Micabalo, we have 9 minutes. Please use about 2 minutes to approach or say something to appeal to our listeners, please. We are very much involved with Gawad Kalinga, and I see the beauty of this project. And I wrote a little bit of a history on my experience with the Gawad Kalinga, and in there I was hoping that people who can read or know about Gawad Kalinga would help these poor people because they really need help. They need help in the Philippines. Okay. Can I say something about Yes. the typhoon relief that we are doing fundraising to help the people of Bicol region, particularly those areas that have been devastated by Typhoon Aroli, Catanduanes, Iraq, and all those surrounding areas that were hit. Please help our fundraising drive to help Bicol. Send your donation to Philippine American Charity Foundation. It's a 501c3 non-profit public charity. Thank you so much. And maraming salamat, Josie. Maraming salamat, Thank you. Johan and Gilbert. Maraming salamat. Thank Kamusta you, po kayong everyone. lahat? Thank you. Go ahead, Cesar, please. Thank you. We want to say thank you to all the listeners sa inyo, Josie, Johan, Gilbert, for inviting us to be guests sa show mo. And I think it's a good show. May combination tayo ng commentary, prayers, and at saka yung mga community projects natin. So I encourage all the listeners to continue listening kasi we have a lot of information and also give you some asa pa mga music natin. Di ba dati nagkuha ka din ng mga music na Tagalog? Oo. Ikaw nga ang iniintay kong magpagaling na para kumanta ka Sige. na eh. Pag gumaling na yung vocal cords ko, I'll sing for you. Alright. So ang masasabi ko lang is for us, I think panindigan natin ang tama. I think we should, if we see something that's not right, I think we should say something. Kasi Yes. ang nangyayari ngayon we just say, wala tayong magagawa, ganyan talaga. Yeah. I think that's gonna be the end of our nation, great nation, America. Kung lahat ng tao hindi na mag-care, I think then we just give it to sa mga progressives, tawag na mga progressives or mga ano ba yung mga ibang terms na one. But anyway, pinapalitan nila ang history natin. So I think we should stop that. That's right. That's right. Okay, thank you so much. Go ahead, Gilbert. Come on. Thank you so much for watching, being here on Oras ng Ligaya, to our guest. And of course, everybody that's tuning in, you can watch us on Facebook, YouTube, Amazon Fire TV, Spotify, iHeartRadio, and Apple Podcasts. Thank you so much for watching. Go ahead, Beverly, please. Oh, first of all, thank you, Josie, for inviting us. And really, I thank God for what He did to my husband. Yes, Second life na niya. Yeah. Thank you so much. that is great. And maraming salamat po sa inyong lahat. Sana ay nagustuhan ninyo ang aming programa. Huwag po niyong kalilimutan. Every Sunday, 6 to 7 p.m. Dito po sa PHLV Radio. Based kami sa Las Vegas. We are live streaming and thank you so much. Please stay tuned and listen to my ending song, What a Wonderful World by Jonathan Potenciano. Bye! I see trees that are green, red roses too. I've watched them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies that are blue
blessed day and the dark sacred night, and I think to myself, oh, what a wonder